ating sisig. Yan. Yan guys. Baka naman pwede tayo mag-isang bilog. Yun. Masarap tong pulutan, masarap tong ulamin. Ayan po guys, oh. Wow. Ayan po guys, oh. Sisig. Sisig ng ubod. Ubod ng saging. Pag kinain mo ay ubod ng sarap. Yan. Oh, ang sarap. Yan guys. Pag gusto niyo, kumuha lang po kayo ng saging na natumba dyan, kunin po ninyo yung ubod. Yan po guys, pwede natin gawing lumpia, dinuguan, pwedeng gawing lagyan ng sardinas, naigisa mo lang. Yan guys, maraming luto po ang pwede natin gawin dito. Kain na po tayo guys, magandang gabi. Paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Bye-bye! Magandang gabi guys, nandito na naman tayo sa gabi nito. Araw ngayon ng linggo, tayo po ay magluluto na naman tayo ng sisig. Pero ang sisig po natin ay ubod ng sarap. Ubod ng sarap. Ito po guys, oh. Ito. Kasi po, pumunta po yung anak ko kanina dun sa sa aking binabantayang lupa, ang nakita niya natumba na daw yung saging ko doon. Ngayon, ginawa niya ay kinuha niya yung ubod. Sabi niya luluto ko daw. Ngayon gagawin ko ngayon, sisisig ko po ngayon. Guys, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-share, like, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. At paki-click lang po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Ito po guys, oh. Gagayat-gayatin lang po natin ito ng maninipis. Yan guys, gagayat-gayatin natin ng maninipis. Yan. Guys, ito lalagyan po natin ng asin. Lalagyan po natin ito ng asin. Kasi guys, pipigaan po natin ito para matanggal po yung dagta niya. Yan guys. Pipigaan po natin. Yan. Yan guys, pipigayin natin ha. Hanggang sa maano natin yung dagta niya, oh. Yan. Oh, pipigayin lang natin guys para mawala yung dagta. Kasi yung dagta niya guys, yun po ay mapakla. Pag napigaan na natin, lagyan na po natin ng tubig para hugasan para matanggal po yung alat. Kasi nilagyan po natin ng nilagyan po natin ng asin. Oh, yan guys. Inom muna natin para matanggal yung alat. Guys, ito umpisa na natin ang pagluluto natin ng ng ubod ng saging. Ubod po ng saging, gagawin po nating sisig. Yan, umpisa natin. Muna tayo ng mantika, igigisa po natin. Ang basic naman po ng pagluluto laging umpisa po ay paggigisa. Yan po ang lagi nyong tandaan, ay igigisa muna natin ang ating iniluluto. Yan guys. Guys, ito bawang, unahin natin ng bawang. Yan. Gisa po natin ng bawang. Hintayin po natin guys na mag-brown. Kung sino po nakapanood sa aking ginawa na sisig po na puso ng saging, same procedure lang po ang nito. Ganun po din po ang kanyang ingredients. Yan. Nagigisa lang po natin hanggang sa mag-brown po ang bawang. Yan po. Guys, mag-brown na po siya. Ayan po. Mag-brown na po yung bawang. Tapos ilalagay na po natin yung sibuyas. Yan, sibuyas. Sibuyas guys. Sasabay na po natin yung siling green. Sili po na green.
Yan. Yan guys, sasabay na po natin. Guys, isusunod na po natin yung ubod po. Yung ubod po ng saging. Ito na po. Yan. Ito na po yung ubod po ng saging. Yan. Yan guys. Lalagyan po natin ng pamintang durog para bumango siya, pamintang durog. Yan. Lagyan po natin ng bitsin po, bitsin. Lagyan po natin ng bitsin. Lagyan po natin ng bitsin para lumasa. Yan po, tapos lagyan po natin ng toyo. Toyo po guys, toyo. Pero hahalo-haluin muna natin guys kasi kailangan natin tong magisa. Yan. Ayan po guys, oh. Ito po guys ay napakatipid po na ulam. Pwedeng pambaon, pwedeng ulamin ng mga manginginom ay hindi pala yon. Pulutan pala, pulutan. Pwede pala itong pulutan. Yan, yan guys. Pag nakakita po kayo dyan ng saging na natumba, huwag nyo pong sayangin at pwede po nating igulay ang kanyang ubod. Yan po guys. Pwede na rin itong pag nagisa na natin, pwede rin itong gawing lumpia. Lumpia, pwede rin dinuguan. Pwede rin dinuguan ito. Marami pong luto itong ubod ng saging. Maraming hindi pa rin po nakakaalam. Yan po. Gigisa lang po natin ng konti. Tapos lalagyan po natin ng toyo. Yan. Yan po guys, oh. Yan. Sisig na ubod ng saging. Yan po guys. Yan po guys. Lalagyan na natin ng mayonnaise. Wala po tayong mayonnaise na to. Itong mayonnaise natin plain. Plain po itong mayonnaise natin. Yan. Yan guys, ang mayonnaise. Wow. Asarap. Konting kimbot na lang po ay maluluto na po ang ating sisig na ubod. Ubod ng saging. Yan. Yan po guys, ang ubod. Yan. Kailangan lang natin haluin. Ayan po guys, oh. Wow, sarap. Napakatipid lang po itong ulam na to guys. Pwede nating pang ulam na yung iba sabi nila ang sisig lang daw karne. Pero ito ay sisig na ubod ng saging. Nung nakaraan na aking video po ay puso po ng saging. Yan po guys. Oh. Yan, kailangan lang natin ng igisa. Yan guys po. Oh. Ayan. Yan guys, oh. Luto na po. Ito po ay siyempre hindi natin kakalimutan na tikman ang ating niluluto. Ito guys, oh. Wow. Oh, sarap. Ang sarap guys. Ngayon guys, lagyan na natin ng itlog. Luto na po ang ating ako'y pasensya na po guys. Ito guys, oh, kasi manghang. Yan, ilagyan natin ng itlog. Yan guys, haluin na lang natin. Ito po ang itlog. Oh. Ayan.
sarap! Ang sarap! Guys, pag wala kayong ginagawa at napapunta kayo sa bundok, makakita kayo ng natumba na saging, kukunin po ninyo yung ubod niya sa gitna po. Hindi ko po kasi nakita kung paano ginawa ng aking anak na kinuha yung ubod. Kung nandito sana ako, kasama ko siya sa pagkuha ng ubod ng saging. Yan. Ang sarap ng sisig. Yan. Kailangan na lang natin na lutuin kasi itong itlog ay may puti-puti pa, oh. Yan. Yan, guys. Halo-haluin lang natin, guys, kasi mahirap pag hindi natin haluin. Pag hindi natin nahaluin, ang mangyayari nito, masusunog. Yan. Ang sarap, guys, oh. Amoy pa lang. Sarap na. Yan, guys. Pwedeng pang pulutan, pwedeng pang ulam, pwedeng pang baon ng mga bata. Yan, guys. Kung mga nagtitipid dyan, yung mga kaibigan ko, pa-shout out po. Yung mga followers ko po na sumusuporta po sa akin, ay salamat po sa inyong pagsuporta at maraming salamat. Pagpatuloy lang po ninyo ang pagsusuporta sa akin at tayo po ay magluto ng magluto. Ayan po, guys. Oh, luto na po. Pwede na po tayong kumain ng sisig na ubod ng sarap. Ayan po, guys, oh. Ayan. Oh, luto na po ang ating sisig. Ayan. Ayan, guys. Wow. Baka naman, pwede tayo mag-isang bilog. What? Yun. Ang sarap tong pulutan, masarap tong ulamin. Ayan po, guys, oh. Wow. Ayan po, guys, oh. Sisig ng ubod ng saging. Pag kinain mo ay ubod ng sarap. Yan. Oh, ang sarap. Yan, guys. Pag gusto niyo, kumuha lang po kayo ng saging na natumba dyan, kunin po ninyo yung ubod. Yan po, guys. Pwede natin gawing lumpia, dinuguan, pwedeng gawing lagyan ng sardinas, naigisa mo lang. Yan, guys. Maraming luto po ang pwede natin gawin dito. Kain na po tayo, guys. Magandang gabi. Paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Bye-bye!